So, mga idol, nandito naman tayo sa Kawasaki Big Bikes Pangasinan. So, magkakaroon tayo ng big updates para sa inyo ngayong month of May. Siyempre, kasi start lang ng first week ng May, so meron tayong mga special promo from the brands, no? So, yesterday nandun tayo sa KTM at yun, meron tayong ni-reveal na malaking discount nila. Abangan nyo yan sa ating YouTube channel, Facebook page. Pinupost natin yung mga discount and promo price nila. Dito naman tayo ngayon sa Kawasaki Leisure Bikes Pangasinan. And this one is under Wheeltech. Kung gusto niyo pong bumili ngayon ng Kawasaki Big Bikes from Wheeltech, ayan, meron silang mga selected models na meron kayong cash price promo. So napakagandang discount nito, no, sa mga gusto pong maglabas ng kanilang big bikes today or onwards this month of May. Meron po tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6 models na meron pong cash discount. Ibig sabihin mga idos, from SRP, meron na po kayong ibabawas pa na amount, cash amount. Pero hindi sila pare-pareho. Ang pinakamalaki nating nakita ritong cash discount is 50,000 pesos. O di ba, napakalaki nun. 50,000 cash price discount. So titingnan po natin yung mga model na ito at isi-share sa inyo dito sa ating live today. Shoutout po sa mga nanonood sa atin ngayon sa live natin sa Facebook and sa ating YouTube channel. Ayan. So kung bago lang kayo sa ating channel, sa mga nanonood dyan, sakto po dahil tayo po lagi nagpipicture ng mga moto updates, moto news, bagong model. At kung gusto niyo ng review, may mga review din tayo. Lahat po ng model, wala po tayong sineselect na iba. Lahat po yan nilalagay natin ng mga review. Any brand, Japanese brand, European, Chinese brand, wala po tayong tinitignan na ibang. Lahat po yan ay atin pong binibigay sa inyo. Kaya mga idos, ito, Kawasaki Big Bikes, ang kanilang mga model na meron pong cash discount. Pag bumili po kayo nito, halimbawa, itong nasa tabi natin, Kawasaki Z650 RS, retro style. Ito po yung 50th anniversary na model ng Kawasaki. Kung bibili po kayo nito, ang SRP nito, 481,000 pesos. So yun po yung SRP niya. Dahil meron silang promo ngayong month of May, ang kanilang ibabawas dito na presyo ay 25,000 pesos. So 25,000 pesos yung ating magiging cash discount. So pag binili nyo ngayon to ng cash, ang babayaran na lang ay 456,000. Di ba? Napakalaking discount niyan. 456,000 na lang yung babayaran nyo rito sa C650 RS. Yan, no? So yan, mamaya ipapakita natin sa inyo ng mas malapitan yung unit na yan. So now, sasabihin ko muna sa inyo yung mga units na meron silang cash discount. And later on, iikutin natin yan, gagawa natin ng mas malapit na video para makita nyo yung unit. So again mga idols, kung kayo po ay bago sa ating channel, Boyet Salavarria, please like and follow nyo po ang ating FB page and yung ating YouTube channel kung gusto nyo pong magkaroon ng mas marami pang details and information regarding motorcycle and mga reviews. Ayan mga idols, C650 RS, ang kanyang SRP, 481,300. Ngayon, mayroon tayong cash discount na 25,000. Ang babayaran nyo na lang ay 456,000. 456,000 para dito sa ating C650 RS. Again, meron pa tayong isa pang C650, yung namang standard version. Ang presyo naman yon is 469,500. Ang kanya namang discount din, 25,000. So, ang babayaran na lang natin doon, 444,500. O, di ba? Napakalaking discount, di ba? 25,000, marami-rami ka na mabibili doon pang mga riding accessories mo o gears mo, no? Helmet, jacket, boots. So, yung 25,000 na yun, malaking bagay yun kung tayo po ay magkakaroon ganun promo or discount. So, again, C650 RS, 50th anniversary, and yung isa pang model, yung standard version. And next naman, ito ang ating Z650. So, ito namang C650 natin, sports naked type na middleweight category. 650cc naman to. Ang kanyang video para sa inyo. Kung Kawasaki po, ang napipili o napipisil ninyong bike na ilabas ngayon. So ngayong month of May lang to hanggang May 31 po ang kanilang promo. Kaya mga idol,
Kung kayo po ay mayroon ng cash dyan, tara na po dito sa Kawasaki Pangasinan. Or pwede nyo rin puntahan yung mga iba pang Wheeltech Big Bikes. Pareho lang sila ng ano yan. Pareho lang sila ng mga promo dyan. So again, punta tayo sa isa pang model nila. Ang model po na isa pang merong discount dito ay itong Ninja 400. Ayan. So yan. So Ninja 500 po. So nag-ano tayo sa ating Facebook, hindi po nag-ano yung Facebook natin. So meron po tayong Ninja 400. Ito, titingnan dito. Ninja 400 mga idol. Ayan. So dito sa Ninja 400, nawala yung live natin sa Facebook. So yung ating Ninja 400, mga idol, meron po tayong malaking discount din dito. Cash payment, ano? Kung kayo po ibibili nito ngayon, ang SRP po nito ay 340,900. So 341,000. Ang kanyang magiging cash discount ay magiging 299,000 na lang. So ang pong babayaran dito ay 299,900. Ang discount nyo, 41,000. So shoutout po kay Aris Edroso. Ayan, shoutout po kay Aris Edroso. So mga idols, kung gusto niyo po ngayong manood ng maglabas ng inyong bagong big bikes, eto nandito tayo sa Kawasaki Pangasinan. Ayan. So Kawasaki Pangasinan po tayo, Wheeltech, yung ating company dito. Ninja 400 ABS from 340,000, ngayon po 299,000 na lang. 299,000 yung ating babayaran para dito, no. Ayan, no, ang gandang discount nito, no, 43,000 yung ating 41,000. 41,000 discount. Mga idols, 41,000 na lang pong babayaran niyo dito sa ating Ninja 400 na to. Ayan. So yan po yung mga made promo tayo dito ngayon, ano. So month of May lang po ito. For the month of May lang sila merong discount dito sa ating Ninja 400. Ito po yung 2023 model, ano? Kasi nga, meron na tayong 2024 model na Ninja 500. So, kanina, meron tayong nakitang naglabas dito ng Ninja 500, ano? Ayan. Ninja 400, 400cc yan, 2-cylinder, dual channel ABS, yung kanyang equip. And, siyempre, yung kanyang iconic na headlight design yan. Yan po yung ating mga features para sa ating Ninja 400. Again, ang presyo po nito, 340,900, magiging 299,000 na lang. So kung kayo po ay malak magkaroon ng expressway legal na sports bike, perfect po itong ating brand new Ninja 400 na to. Ang babayaran na lang ninyo ay 299,900 pesos, ano? Ayan mga idol. At dito, meron pa tayong isang big bike na merong malaking discount, 50,000 naman. Ayan. Ito po yung bike na to. Yan po yung ating Ninja 1000 SX. Ayan o, Ninja 1000 SX. So, mga idols, ito naman, ang category nito, yung pang-touring, ano. Kung gusto niyo po ng pang-touring bikes, Ninja 1000 SX, yan po ay inline 4-cylinder na to, 16 valves. Yan. Ang dati niyang presyo, 718,000. So, ngayon, ang kanyang magiging presyo pag na-less na yung discount na 50,000 ay magiging 668,000 na lang. 668,000. Ninja 1000 SX. O, di ba? 50K discount. Cash discount po yan. Napakalaking discount din yan. 4-cylinder to, 1000cc. Nakakawasaki traction control na rin. Meron din siyang dual channel ABS. Ayan, 4-cylinder, napakaganda po ng kanyang exhaust muffler sound. So, limited time offer lang to. Hanggang ngayong month of May lang tong ating Ninja 1000 SX na to. Ayan, di ba? Napakaganda, di ba? Kung kayo po ay maglalabas ng 1000cc na big bikes, ayan, meron tayo dyang Ninja 1000 SX. And next model naman natin may discount, etong Ninja 650. So, right? Ninja 650 po. Ayan, no? So, kung gusto nyo naman po ng 650cc na sports bike, meron tayo ditong Ninja 650. Again, ito naman po ay 650cc, 2-cylinder.
Equip po ito ng ABS dual channel, naka-dual disc na rin sa front. Ayan, nakita nyo. Dual disc sa front, 650cc, and ang kanyang color na to ay 2023 model yan, 2023 model. Shoutout po sa mga nanonood po sa atin, 36 viewers sa Kawasaki, Pangasinan. Naka-TFT dashboard na rin to, TFT dashboard. And this month of May, ang kanyang magiging discount ay worth 40,000 pesos. Solid ano? 40,000 pesos mga idol, meron ka ng Ninja 650. Ayan. Ang kanyang SRP, 452,000. 452,000. Ngayon, ang magiging babayaran nyo na lang po dito ay 412,000. Kasi nga 40,000 yung ating cash discount. O di ba mga idol? Napaka-solid ano? 40,000 pesos cash discount para sa ating 2023 Ninja 650. Yan po yung ating bagong promo para sa month of May. Ninja 650, yan po. Sa mga nanonood sa atin, kung gusto niyo pong bumili ng Ninja 650 2023 model, papakita ko naman sa inyo yung 2024 model na Ninja 650. Meron din sila dito. So, again, hindi naman nagbago yung price nun. Ito po yung 2023 model na Ninja 650, white, red, and gray color. Ano? So, tingnan natin naman yung Ninja 650 na 2024 model. Tara po dito sa Kawasaki Pangasinan. Ito po yung 2024 Ninja 650. Ayan. So, yan mga idols yung ating new model na 2024 Ninja 650. So, ang color na to ay black, no? So, meron lang siyang lime green na color sa gilid, sa pairings niya. Ayan, no? Siyempre, same pa din po ang specs nito. Color lang yung nagbago. Ayan, 650cc, 2-cylinder, dual channel ABS, and TFT display na rin. Ayan, so yan po yung ating Ninja 650 mga idol. Meron din tayong Z400 standard dito. Z400 standard version. So ito yung ating newest model from Naked Big Bike ng Kawasaki. New engine, 450cc na yung ating engine dito. And 2-cylinder pa rin yan. So yan po yung ating standard version, color black na merong gray sa side panels niya o sa kanyang gilid. Ano. Ang kagandahan dito, yung standard version natin ay meron ng digital panel. So fully digital na yung instrument panel natin. Ayan, no? O, diba? Naked handlebar, talagang quality yan. Yan po ang ating Ninja, Z450 o Z500, Z500. Ang kaibahan po ng ating Z500 standard sa special edition, yung accessories at yung display. Kasi yung ating Z500 standard, naka-digital siya. Dito naman po sa ating special edition na Z500, TFT display na siya. So full color TFT display na para sa ating Z500 special edition. Ayan mga idol. And sa ating special edition, meron tayong crash guard, meron tayong engine cover, meron tayong radiator cover, at meron din tayong mga tank pad or knee pad, saka single seat cover, yung sporty. Yan po yung mga dinagdag para sa ating Z500 Special Edition. Ayan mga idol, kung kayo po ay gusto bumili ng mga new model ng Kawasaki Big Bikes, PM nyo lang ako sa ating FB page, Boet Salabaria. Kahit saang lugar kayo, sa Luzon, Metro Manila, Norte, Southern, pwede po kayo dito. So yan po yung ating Z500 na standard version. Siyempre meron pa tayo dito mga ibang model, ililibot po kayo. Kung ang tipo naman ninyo ay cruiser bike, so meron tayo ditong Eliminator 450. Ayan, Eliminator. Kung ang kursunado naman ninyo ay Eliminator 450, ayan, meron tayo dito mga idol. Eliminator 450, 450cc na engine. Ayan, nakita naman po ninyo yung engine yan. 450cc and dual channel ABS. Naka-single brake sa front and naka-aluminum alloy cast wheel para sa ating wheels. And meron din tayong disc brake sa likod.
Meron kang list ng price ng mga bago. Bago na yun, sir. Bagong model, yan. Magkano to? ZX2. Eliminator. Oh, yung mga yan. May naman nakalagay na presyo. Ano yung bago sa eliminator? Ayun, bumalik tayo sa live. Nawala po yung live natin. So, nawala po yung wifi natin. Pero, doon tayo sa Eliminator kanina, no? 360,000 po yung price ng ating Eliminator 450. And kung gusto naman nyo ng special edition na Eliminator, 380,000 naman. And here, meron tayo ditong ZH2. Ayan, ZH2 mga idol, ano? Yan po yung ating supercharged engine 1000cc na naked bike. Yan, super sports bike ZH2. Ang presyo nito 950,000. So makapapansin niyo yung color na yan po yung 2024 new color para sa ating brand new na big bike ng ZH2. So yan po. So unfortunately, yan po yung ating ZH2 sa mga gusto pong bumili nitong ZH2. 950,000. Ayan. So meron na itong traction control, may power modes, may 6-axis IMU. Siyempre, lahat na po ng mga high-tech na features meron to. Cruise control, cornering ABS, and supercharged engine. Nakita niyo yung kanyang engine dito. Supercharged. Ayan. Ang lakas nito, no? Ganda nitong ating ZH2. 950,000. Sakyan natin, mga idol. Oh my God, ang taas. So yan po. Ang height ko ay 5'6". So ito yung magiging riding position natin sa ZH2. Ayan. Oh, ayan. Medyo may kabigatan siya pero kayang-kaya naman, no? So 950,000, kung meron kang worth 1 million pesos na extra dyan, bilhin mo na to. So naka full color TFT display na rin to. And fully loaded, ano? May cruise control, may cornering, meron siyang supercharged engine, 1000cc. Sigurado, rinig na rinig ka rito sa exhaust sound. Napakalakas. Ayan, no? Ganda ng kanyang makina, no? ZH2, supercharged engine, 1000cc, and 4-cylinder, 16 valves, napakalakas. Ang laki ng kanyang muffler, ano? Oh, sobrang laki ng muffler niya. So yan mga yung ating ZH2 950,000 available po dito sa Kawasaki Pangasinan. Ang kanyang total na horsepower 197, ang torque naman niya 137. At ito meron tong 19 liters na fuel capacity. Yung tank volume niya 19 liters. And yung seat height nito 830 mm. So sa height ko na 5'6", kaya naman Yan. Sabi ni Emo Otori, idol magkano? 950,000 po. Ito sa Kawasaki Pangasinan po tayo. Available po itong unit na to sa mga gusto mag-mine ng ZH2. Ayan, 2024 model, ZH2 model, Pangasinan po tayo. Idol, kailan yung CBR 650R sa Pinas? Yung bagong labas na mga model ng Honda, inaantay pa po nating dumating. So sa mga idols po natin na gusto bumili ng bagong Honda big bikes, yung mga latest model, 5 yung nilabas nila sa Makina Motor Show, wala pa po, hindi pa siya dumarating. So ang expected nating arrival ng units or delivery, baka po last week of May or first week of June. Kasi wala pa ring advice mismo sa Honda . So yan po yung ating update sa inyo mga. Kasi hinihintay ko rin siya dahil may mga subscriber po tayo na nag-reserve na, nagpapila na, kumbaga nagpalista na para makabili ng mga bagong Honda CBR 650R, Honda CB 650R, NX500, yan yung mga bagong model, CB500 Hornet, and CBR 1000RR Fireblade. Yan po yung mga newest model from Honda Big Bikes. Again, itong ating ZH2 2024, available to 950,000 pesos yung kanyang presyo. 830 mm yung seat height,
sukatin ulit natin. 5'6 po ako. My height is 5'6 and this is my riding position. So, pwedeng-pwede, di ba? Ayan, no? Di ba? So, syempre, tip 2 tayo dito. Tip 2 po talaga tayo dito. Ayan. So, nakaangat tayo ng konti dyan. Syempre, pag nasa rides ka na, isang paa lang ang ilalabas mo. Hindi mo kaya yung dalawa eh. So, yan po. Sa sobrang lakas naman ng makina nito, konting pitik mo lang dito, talagang mabilis to. Talagang iba na yung mararating ninyo. Baka 100 kilometer kagad, first gear pa lang. Ganun kalakas to. Adjustable din yung mga levers niya, no? Ang ganda ng levers, adjustable. And TFT display para sa ating panel. So guys, gusto niyo makita yung ano natin, yung Eliminator 450, sasakyan natin ano. So gusto niyo pong mag-request, pwede po nating sukatin yung unit, sasakyan natin. Ayan. Para makita niyo po kung perfect ba sa inyo, o kaya niyo bang sakyan to, kaya niyo i-rides to. Siyempre, mapakita natin sa inyo yung unit para kung kaya ba natin sakyan. May financing kaya yung 2024 model? Yes, mga idol, meron tayong financing. Ano? Actually, kung kayo po ay merong bangko, pwede po kayo mag-apply via bank financing. Or pwede din kayo sa Wheeltech, meron silang in-house financing dito, RBO financing. So yan guys, ito naman yung ating Eliminator 450 standard version. Color niya gray, no? Glossy paint, makinis siya. And expressway legal to. Ayan, yan yung riding position. Ito naman, flat-footed tayo, no? Kasi mababa po yung seat height nito. Nasa 740 mm lang yata. So ito, perfect sa mga Filipino riders, ano? Kung kayo po ay gusto nyo lang mag-rides, expressway legal, and then makapasok kayo sa express natin, tapos gusto nyo, relax lang yung ating handlebar, upright siya, and yung ating riding position, relax din yung kamay, di ba? Classic style. Ito, perfect po sa inyo. Eliminator 450, 360,000 ang kanyang presyo. 360,000. Ayan. And dual shock na rin dito. Ayan, no? Naka-digital din yung kanyang instrument panel. Pero kung gusto niyo po ng color black na Eliminator 450, yun naman yung isang version natin, yung special edition. So, yun naman, mas mahal, 380,000. Kasi meron na siyang headlight cooling, and then naka-rubber, tapos meron tayong charger. Ano? Yun yung advantage naman nun. Meron din tong hazard lights. Ayan. Eliminator 450, 360,000. So, shoutout po sa mga nanonood sa atin. We have how many viewers na po? Nasa 100 plus na ba? So yan guys, yung ating Eliminator 450. Ano pa yung gusto nyo sukatin natin dito? So sa mga nanonood sa atin, and sukatin naman natin tong Ninja 650. Yan, Ninja 650, 433,000 yung kanyang SRP. So guys, ito naman sports bike, middleweight category, Ninja 650, 2024 model. Ayan, 2024 model to. Ito yung ating newest color, no? Gray and black color with the lime green. Yan yung lime green niya ito. Lime green. And dito may nakita kayong 650. So kung gusto niyo ng sports bike na medyo malakas yung makina, hindi 450cc, ito 650cc to. 2-cylinder din. Ayan. Ito naman yung ating riding position para dito sa ating Ninja 650. Ayan. Sports bike din to. Yan, ang ganda rin, ano? Ano rin, hindi siya masyadong sub-sub, sakto lang din. So, Ninja 650, medyo may kalakasan na rin yung makina nito. Yan. So, color display na rin siya, meron na rin siyang Kawasaki Radiology app. Naka-underbelly exhaust. Yan. Meron din tayong magandang upuan para sa ating passenger sa backride natin. So, pwede kayong magsama ng inyong backride dito po sa Ninja 650 na bagong model. 2024 model po ito. New color lang. So, walang nagbago sa specs. Same pa rin yan. 650cc, 2-cylinder. Ayan, mga idol. Ano pa yung gusto nyo sukatin natin? Z500. Ito. Sukatin naman natin si Z500.
Ayan. So ito naman yung ating newest 2024 model, then Z500 standard version. Siyempre 5'6 ko yung height ko, yan yung ating hindi pa rin tayo flat-footed. Konting-konti na lang flat-footed na. Pero abot na natin, hindi na kayo mahihirapan pag traffic. So sa bagong model na to, engine yung nadagdagan dito, naging 450cc na. And digital na yung ating instrument panel. Dati kasi semi-digital yun. Ngayon naka-digital na. And medyo parang tumabasa na konti from the old model, no? So yan po yung ating riding. Magaan siya, 170 plus na yung total weight. So standard version, ang difference sa ating special edition, yung mga accessories, meron siyang tank pad, knee pad, meron siyang dito yung meter cover, yan yung po yung pagkakaiba nila dito sa ating special edition. Idol. So yun po yung ating update sa inyo para sa C500. Ito yung ating sports naked bike. So C500 standard version. Ayan. Kung gusto natin nyo po ito, available po dito. Ano pa yung gusto niyang susukatin natin? Ninja 500. Meron pong Ninja 500 dito. Eto. Yan. Ninja 500. Sukatin natin si Ninja 500. Meron pong pagkain. Ninja 500. Yan. So yun guys, bagong model to, 2024 model. Ninja 500. Ito po yung standard version. And ang difference naman po ng standard version sa ating Ninja 500 na special edition, first, syempre yung display niya, digital lang yung ating standard. Sa ating namang special edition, full color TFT display na yon. And ang ating Ninja 500 Special Edition, meron siyang equipped na KeyPass or yung kanilang keyless system. Naka-keyless na po yung Ninja 500 na Special Edition. So yun po yung pagkakaiba na ng dalawa. Plus meron siyang USB Type-C charger dito sa left side. So meron na rin siyang charger na ready. At ang kagandahan din sa ating mga Special Edition, lahat ng accessories na meron na siya. Yung radiator cover, slider, meron ng slider, merong knee pad, may tank pad, and meron tayong single seat cover, yung seat cowl, yung tawag nila. Plus yung windscreen ay mas malaki, mas malaki yung windscreen ng Ninja 500 Special Edition. Ang presyo po ng Special Edition ay $370. Pero, sir, may mga